Bahay with Love. At ngayon naman po, ang ating lulutuin ay isang bistek Tagalog. So, ano pang inaantay natin? Tara na, umpisahan na po natin ang procedure. Ito ang ating kailangan. Ito yung beef lomo. Ito yung pinakamalambot sa parte ng baka. Na pang bistek talaga siya. Ito ating kailangan. Bawang. Sibuyas na malalaki. Itong malaki to ha. Hiwain mo siya ng ano, pabilog. Calamansi juice. Silver swan. Toyo yan. May sili na naman ako uli. At pamintang durog. At meron ding itlog. Ilalaga lang yan. So, mag-i-start na tayo mag-marinate. So, ayan. Imamarinate muna natin siya. Lagyan natin siya ng bawang. Lalagyan natin. Kasi lang. Kasi yung iba pang isa na. Oops. Calamansi juice. Tapos pamintang durog. Lalagyan natin siya ng soy sauce, silver swan. Natin siya ubusin. Asin. Bitchin pala. Ajunin mo to. Ngayon, hahaluin natin siya. Madali lang po itong maluto kasi malambot na itong baka. Ito kasi yung lomo eh. Ginagawang beefsteak. Kaya malambot siya. Pagkatapos nito, hayaan lang natin siya ng mga 30 minutes. I-refrigerate lang muna natin siya bago natin iprito. Para mas delicious. Pag prito niyan mamaya, pumasok na yung taste niya sa loob. Kasi yung iba, dinidiretso nila yan eh. Piniprito. Hindi siya masarap pag ganun. Kailangan nyo siyang ibabad. So, hayaan lang natin. Babalikan na lang natin ito mamaya. After 30 minutes. Okay na. Okay na, ngayon ipiprito natin to ng medyo half cook lang. Namarinate ko na ito ng 30 minutes ha. Pwede rin naman 1 hour, 2 hours, 4 hours. Nasa inyo yun. Eh, nakalimutan ko kasi siya gumarinate ng medyo matagal-tagal. Pero pwede na yung 30 minutes. Nasiksik nyo na rin yung ano, lasa. Lapit yung kagero. So okay, balikan po natin to mga siguro mga 3 minutes. Bago natin siya baliktarin.
3 minutes. Okay na. Ayan, baliktarin na natin. Medyo mula-mula na siya. Pag nag-tinalikad nyo, kailangan yung galaw-galawin, i-mix-mix. Para yung ano doon, hindi masunog. Parang ganun yun siya. Akin. Na, naano mo? Sige, sige. Na natin kasi luto na siya. Para maglagay na naman tayo ng panibago. Nagpakulo po ako ng mga isang basong tubig para sa pampalambot natin mamaya. At lalagyan natin ito ng beef cubes. Ito. Kasi ito yung pangsabaw natin. So, ayan ah. Tunawin lang natin siya. Yan yung pangsabaw natin mamaya. Ito naman ang isusunod natin. Onion rings. Tayo natin siya hanggang sa maging brown brown. Baliktarin na natin. Mamaya ko na yan, hihiwalay-hiwalay. So, ayan, okay na. Pwede na natin siyang tanggalin. I-sit aside muna natin siya. Uy! Ang hulo. Ang bango. Susunod na natin yung natitirang bawang. Yan din natin siya lulutuin kung saan natin siya ginisa. Ngayon, luto na yung bawang. Isusunod natin yung ano, yung sabaw ng pinag-marinate ko. Hindi yun itatapon. Kasi yun yung may lasa na may timpla. So, kailangan natin siya ilagay dito.
nalagay ko na yung sili ko. Kung ayaw na niya ng sili, ayos lang. Isusunod na natin itong nagisa na ito. Diba? Masarap to, kaso lang matagal lang siya gawin. Kasi ipiprito mo pa siya. Pag hindi mo naman kasi siya iprito, hindi siya ano, masarap. Ay, ang init. Ngayon, palalambutin natin siya. Ito yung ano, deep cubes na sabaw. Ilalagay na natin siya para pampalambot na. Tapos pag nakulangan kayo sa kanyang asim, alat, dagdagan nyo na lang siya ng toyo, tapos bitchin, kalamansi, kung wala kayong kalamansi, lemon na lang. Kasi sa iba bansa, walang kalamansi, lemon lang talaga. So ito, hayaan natin siya ng mga 1 hour para lumambot. Ayan, malambot na yung ano, nilagay ko na rin yung ano, yung sibuyas. Tapos i-add ko na yung egg. Kasi gusto ko may itlog. So, babalikan na. So, ayan. Tapos na siya. Ay, siya. So, ayan. Luto na po yung ating ano. Ay, walang ilaw. Ay, ubos mo nga ilaw dyan, ay. Ayan. Ayan na yung ating beefsteak Tagalog. Luto na po.